SMBO, Ruben Iclio is my God. Good morning sa tanong taon sa tibo kalibutan. Kalibutan ito gipuyan, kalibutan ito himutangan. Ang gamot ko dito sa virus, lahat ng klaseng gamot ko, pag dito lang sa bahay, libre lang to. Pag dito lang sa bahay, pag magamot ako dito. Kung mag-donation, okay, walang problema. Doon tanggapin ko din. Pero pag bilihin nyo to, bali itikom nyo, ang 25 ml ko is 25k. Ang 50 ml ko is 50k. Pag itikom yan, pero ulitin ko, pag dito lang ako manggamot, yung langis ko dito, free lang. Pero yung sa Infinito, iba din kasi iba na yung Infinito. Pero yung malangis ko dito na, pero yung langis ko rin dito, may halong Infinito yan, pero hindi solid ba? Na minimix ko lang sa pasyente na piniinom ko. Pero yung solid talaga na Infinito, dahil dito lang sa bahay ko, isang bisis ka lang naman, iminom sa isang buwan, 500 lang yung isang kutsarita. Mayroong uminom dito din na bulan-bulan ba, pumunta siya dito, 500 lang naman ang buwan ko sa kanya. Napakamura lang talaga yan. Ulitin ko, yung magamot ko, pag dito na ako magamot sa bahay, libre lang talaga. Walang bayad yun. Donation lang sa tao. Pero pag itikom nyo, yun, may presyo na rin. Kaya ako, yung sinasabi nila mahal, wala, mura lang yan. Alam nyo kung bakit? Kasi sigurado talaga ako, buhay talaga kayo. Hindi ka guys sa ospital na buhay karamihan ipinapasok sa ospital pag uwi bangkay na. Kaya dito, ang magkapunta sa akin dito, buhay pagdating, pag uwi din buhay din. Kaya ganyan lang yan kasimple. Kasi matagal na kasi tinuturo sa Panginoon Diyos, Divine Master Bin Indirectly Senior, Master King of all Kings, Master Bimbo Recure, Divine Grand Master, Master Madonna Recure. Ang lahat ng tambal sa klaseng sakit o lahat ng klaseng depensa itinuro na sa amin. Ganang buhay sa bawat isa. Thank you po na marami. Paalam po.